Bale sa kompromiso natin, wala eh. Sinubukan naman natin yung best. Good morning! Welcome to episode 4, the final episode ng BMW E90 Rescue and Repair. So, konting recap lang. This unit came from another shop and sobrang daming problema. Check out episode 1 and 2 for that. And then, medyo maganda na ang balita ng episode 3. And now, we're at episode 4. And the good news still goes, and it still flows. Iniwan namin kagabi tong unit for leak test. And as you can see, Philip did a leak test kagabi. Iniwan niya to. And you can see, wala kasi itong pressure sensor. So we have to gauge our leak test on the tape. Hindi natin makikita yung pressure eh. Kasi he was gonna go for height sensors. So, to ensure na walang leak, iniwan namin kagabi. Double check namin lahat ng mga fittings. And, wala siyang leak. Diba kasarap nung pakiramdam na naka-airsus ka, pagising mo na umaga, naka-airsus ka pa. Naka-airsus ka pa din, nakataas pa rin yung auto mo. Ang sarap nun sa pakiramdam na hindi mo na kailangan problemahin yung auto, babagsak ng kanya. So that's that. Today, we're going to install the height sensors. So, ginawa ko is, bago namin ikabit yung height sensors, sinigurado muna namin it is pneumatically and mechanically safe and sound. Kasi as you've seen in the last episodes, mahirap mag-air ng BMW E90 sa likod kasi nagra-rub siya sa mga arms. Pero once you find the center, magagawa mo siya. So, Calix did one side in one day. Ganun kahirap siya. Yung likod one side, one day. Ganun kahirap yung pagsentro ng bag sa likod. And we're going to do some road tests bago ko to i-release. Hindi ko to i-release without proper road test. Siguro gamitin ko muna ng ilang araw. Sir Neil, pahiram muna. Kasi kailangan natin i-simulate yung daily use sa likod. Kasi nga sabi ko sa inyo, mahirap yung likod nito. Okay? So, if I can actually bring it out anywhere in Lipa for a day without issues and then check natin yung bugs, then yun. For now, pasado na tayo sa leak test. So, that's good. We can move on. So, sabi ko kasi sa boys, kailangan muna itong pumasa sa leak test bago lagyan ng height sensor. Kasi pag hindi, kalas-kabit, check. Eh, ang hirap nun. So, at least ngayon, tapos na yung proseso sa height sensors, sa leak test. Now we can proceed to the height sensors, the last piece of the puzzle. And then, we will probably release this unit. Alright, so, keep watching. So the BMW is back on the jack. Sisimulan na natin ang height sensors. We're going to time-lapse it on the other camera. Pinaka-challenge dito kasi is paano ikakabit ang height sensor sa front. Sa likod madali lang. So baliktad naman siya. Yung pagkakabit ng airbag sa BMW madali sa unahan, mahirap sa likod. So kita nyo naman ang spacious ng unahan niya. Sa likod mahirap. From the last 3 episodes, alam na natin yon. Ngayon ang challenge natin is how do we put the height sensor sa front? Medyo mahirap. Sa sang arm mo ilalagay yan dyan at saan pader mo siya ilalagay. Meanwhile sa likod, since ito ay multi-link suspension sa likod, correct me if I'm wrong so it's a multi-link suspension, madami tayong pwedeng paglagyan ng arm. Especially this one, meron agad tayong number 1 candidate is yung trail arm sa likod. So itong arm na to, pwede natin kabitan yan kasi parallel yan sa movement ng height ng kotse. Meron din tayo dito. What else? Meron din tayo dito. Madami tayong pwede paglagyan ng height sensors. And medyo spacious siya. So yun, tuloy lang ang trabaho. Sorry, medyo pagod talaga kami. Mga boys lalo, sorry. Talaga, when you push, you push. Calix, saan ka ba? Ari. Yan sa ilalim. Pajak na ako na re.
Ano sinisilip mo dyan, papi? Yung mga possible na pwede natin paglagyan. Okay. Saan ba yung pinaka number 1 na call pa na dyan? Candidate? Ha? Saan ba possible mo candidate dyan? Hindi, titignan muna natin sa Yung up and down motion? Hindi, kasi yung sa mags, siyempre. Isa pa yun nga, baka mamaya malapad. Something that they, na dapat nila malaman. Pag nagpalit ka ng lapad ng mags, posibleng tamaan naman yung sensor, di ba? O kaya dito. Malaki ang factors eh. So dapat tago talaga. Ito yung sinasabi ko. Di ba, gusto mong isabit dyan sa arm. Kasi may height sensor na to eh. Sige, ginahin na lang natin. Oo nga, yung problema. Wala tayong clamp. Eh di pwede mo naman kasing gawan lang muna ng makeshift. Tapos saka ka na lang maggawa ng clamp pag meron na. Basta maano mo. Hindi, tinan mo kasi to. Oh. Itong sensor na to nasa loob. Nasa loob siya ng arm, mismong pag nag-move yung arm mo, bumove Pwede siya. akong pa-jack nito, Paps. Sige, jack mo nga. Pa-jack. Okay. Pwede naman tayo mag-tap na lang dyan eh. Buo yung connection. Tingnan natin, pwede tayong gumawa sa sarili natin. Fabricate tayo sa sarili natin, clamp, tama? Clamp style. So yun yung pinag-isipan namin ni college ngayon. Is paano natin nakakabit na naman yan. Parang kukunti lang movement niya, no? Mali pa nga to eh. Maliit pa nga yung movement niya eh. Hindi, mali pa nga to eh. Tingnan mo, nagbe-bend. Nagbe-bend nga siya. Bakal naman kasi yan. So ito yung sinasabi ni Calix na parang height sensor ng OEM ng BM. It's actually a roll sensor, papi. Makikita ng kotse pag nagro-roll siya. Yun. Yung dumping. Yes. Bababa. Diba yung sa'yo pagka, kusang tumitigas yung manibela pagka liliko ka. Oo, pag lumiliko ako yung steering ko naging ito stiff. Yan, So yan yung roll Safety ano yata yun, parang safety roll sensor para makita niya kung lumiliko ka, nagbabad roll yung auto. So parang ganyan, di ba tayo pwede mag-tap sa ganyang arm? Diba, tinitingnan ko pwede ako mag-tap dun sa arm na tornilyo tapos pag ganito. Yan na, kasi meron na nga siya, meron na nga eh. Hindi, ito tago eh. Oo nga, nasa loob eh. Eh yung atin, laki. Kaya nga eh. Malaki sa atin eh. Oh, tangina ka ha. Sige, Papa. Alright, Sige, Papa. gawin na lang muna for now. See you in the next part. Alright, update lang. So, ang initial plan dito sa BMW talaga ay height sensor. Height sensor talaga. Well, sinubukan naman ni Boss Calix lahat na magagawa niya talaga sa height sensor. Kaso, due to the nature of the, hindi lang wheels hindi lang suspensions yung pati yung, siguro posible kung naka 18 siya, or, Kasi, ano na siya eh. so basically ganito, ng mags. sobrang, ito kasi nangyari guys. Yung offset ng mags ni Sir, pati yung size ng mags niya, made it impossible for height sensors. Calix, bakit? Ito sa kabila, tara. Let's see. So, bakit kinakalas na ulit? Ang plano is, lalagyan na lang ng pressure sensor. Lalagyan na lang ng pressure sensor yung BM para yun na yung sensors niya. Hindi na... Meron din naman kasi siyang auto-protect. Then, pagka in-open mo yung auto... Ganun pa rin. Same pa rin. Pero pressure reading tayo. Yung aking Lexus kaya malalagyan ng height sensor. Parang mas... I hope nga. I hope. Feeling ko pag Euro hindi pwede eh. Depende sa goma eh. Depende sa set ng... Pati yung engine pa pre. Siguro dapat si Lexus, dapat makuha natin muna yung mags bago height sensor. Baka magsisi ka. Baka magsisi, baka hindi rin may kabit. Sayang din. Tama ang decision natin. So, isang problema natin is nag-try kami mag-welding, hindi kumakabit yung bakal. Kasi Aluminum yung subframe. Then, buti na lang hindi. Kasi Buti na lang din hindi kasi sa sobrang laki ng mags ni Sir at sobrang pasok ng offset, walang space yung height sensor. wala na nga space yung height sensor. Kaya siguro yung sensor nito sa harap. Merong roll sensor tong BM, ayun sa baba. Yung nasa video kanina. Kaso wala eh. Tinatamaan lahat. Kita nyo naman, nasa ilalim kami ng auto ni Calix kanina. Tinatamaan talaga. So, talk to the client, Sir Neil. Sabi ko sa kanya, brother, ayoko masiraan na sensor. Nakakahiya yun eh.
ayokong i-push. Oo, mas kikita tayo ng malaki sa height sensor. Pero kung putangin na kung mapapahiya lang tayo na nababasagan tayo ng sensor, walang katapusan na basag ng sensor, ay pas tayo doon. Sa halagang 20,000 masisira kami, wag na lang. Mas maganda pa. May second option naman. Ang second option is pressure sensors. This is why sinasabi namin sa inyo, hindi lagi magandang pressure. Hindi lagi magandang height. Mas maganda kung parehas, pero kung hindi pwede height sensor sa'yo, pressure sensor ka. Sigurado lagi ang pressure sensor for all cars. Pero hindi lahat ng kotse pwede ang height sensor. Depende sa unit. Depende talaga sa unit. No? So probably magkakaroon pa ng episode 5 ang BMW, no? Episode 4 na to eh. Pagka nilagyan ng height sensor. Hindi. Pressure sensor. Hindi, I mean, hindi ko naman ang ina-expect ko kasi ngayon, babagsak na talaga si BM at makakapag-shoot na. Pero since meron tayong complication, pili ko magkakaroon pa ng, probably magkaka-episode 5 pa talaga ang BMW na to. So far yung likod okay. Ang likod talaga, wala nang problema. Tingnan natin, inspect nga natin yung yung ating ginawa from before. Nagra-rub ka pa. Ano yun? Alam ko pala yun. So yung sa likod, wala naman tayo nakikitang scarring and marking. So hindi, i-road test pa rin natin. Mas maganda makapag-road test ako na isang buong araw dito sa otong to. Gamitin ko muna na one day. So yun, bale, dito tayo sa ilaw kalix para tayo kita. Bale, oy. Ayoko pre, kape lang. Papatayin nyo ako, Monster Energy lang. Bale, sa kompromiso natin, wala sinubukan naman natin yung best. Ganda, walang leak yung BM. Hindi nagra-rub yung likod. Importante kasi yung likod eh. Yun talaga naging problema ng may-ari. Tsaka yung may-ari naman sanay na walang leveling system eh. Nadala na din. Pero yun, hindi possible ang, gano'n naman talaga yan. Gano'n naman talaga eh. May natutuklasan tayo. Natuklasan natin na hindi talaga pwede, siguro pwede ang height sensor sa E90, pero sa current setup niyang ganyan kalaki yung mags, ay, negative talaga. Tapos ganun yung offset, pasok. So, ano yung arm na? Di ba? Yun yung something na kailangan nyo malaman. Pag nag-height sensor din kayo, you must stick to that wheel size before you, bago magbago ng wheels. Kung pera-pera lang ang labanan, makakabitan sila, pero lagi silang nababasagan. Ayaw naman namin ng ganun. Guys, sa totoo lang, mas mataas ang height sensor package. Pero kung makakompromiso kami, we rather give you reliability than sale or than mag-profit kami. Hindi namin habol ang malaking benta. Habol namin bumenta. Pero ang habol namin is maging masaya ang client, hindi kami masira, at maging reliable. Matagal tayong gumawa talaga eh. Kung tutusin, lugi pa nga tayo sa labor talaga kasi ang tagal natin gumawa. Pero, yun talaga. That's the sacrifice. So, sa ngayon, ang napagplanuhan is we're going for pressure sensors. Since alam na natin na lahat ng mechanical, yung buong air suspension ng otong to ay okay na. I mean, in terms of airbag. Siguro yung iba malalagyan natin. Kasi nga, mags. Sa mags. Kasi si sir, dito lang naman siya nagkaroon ng problema sa mags. Hindi naman natin pwede tapon niya kasi ang ganda-ganda ng mags niya. Mahal ba? Tapos. So, joke lang, So, ganito na lang. Yun nga, hindi lahat talaga makakabitan ng height sensor. Depende yan sa setup mo ng mags. Yun yung pinaka parang naging biggest revelation. Ako, personally, gusto ko mag-height sensor sa Lexus ko, pero parang feeling ko, after seeing this, parang kunin ko muna kaya yung mags ko bago ako mag-height sensor. Tapos, pagka kinuha natin yung mags, dala tayong sensor. Subukan na natin doon. Hindi, iuwi ko muna yung mags, tapos set na natin yung sensor dito. So, pwede ka na mag-pressure sensor. Para gusto ko talaga yung mags. Pero yung sensor, okay ba? Oo, yung sensor, pwedeng hindi naman eh. Pwedeng meron, pwedeng wala. So, ganun yun. Ganun guys ang mangyayari. I mean, wala eh. Sa line ng Euro, medyo negative yung height sensor. Okay. So, yun. Anyway, that's it for now. Our conclusion for episode 4 of the BMW build. Ang tagal nito, no? Ilang episode na to? Tangina, no? Pang-apat na to eh. Pang-apat na to. So, that's it for today. That's it for this episode.
we're going to put the height. Isasama ba natin yung height yung paglagay ng pressure sensor? Sama na rin natin kung hindi masyado mahaba yung video. Depende, tingnan natin. Basta for now, this will be the end card of the episode 4 of BMW Restoration and Rescue. So, ang mangyayari is, it will be a pressure sensor build instead of the height sensor. Maganda to. Maganda tong episode na to kasi may mga revelation tayo nakikita. Hindi lahat talaga. May learnings. Natutuklasan tayong bago. May learnings tayo, Paps. Talaga. So yun, hindi lahat pwede lagyan ng pressure. Hindi lahat pwede lagyan ng height sensor. Especially kung yung setup ng mags ay aggressive. Aggressive yung setup ng wheels. Pag Euroline kasi, mas nagugustuhan nila yung malalaki ang mags. Tsaka pasok. Ang Euroline talaga, tuck ang gusto nila eh. So, slam na tuck. Then, tender to lift. So, ibig sabihin kasi namin, pag mga Euro, pasok yung, sa mga hindi nakakagets na sinasabi, may mga nanonood kasi hindi nakakagets eh. Okay. Pag sinabi mong Euroline at saka tuck, yung mags malapit sa loob ng chassis ng kotse. Tapos yung gulong pasok sa loob ng wheel well. Mas madali magkabit ng mga height sensor pag nakalabas yung mags ng konti. Yung mga fender to lip, SUVs, mga SUV, siguro talaga magbe-benefit ng height sensor. Japan na sedan. Pero in theory talaga, pinaka magbe-benefit sa height sensor, SUV. So yun, humahaba na tong segment na to. Thank you for watching episode 4 of the BMW vlog and build. We will continue the last episode on episode 5. Episode 5 will be the finale. This will go down tonight with pressure sensors. We'll do the final leak test. And after that, pwede siya magdagdag ng pump, no? Dagdag na lang siya ng pump, Brad. Woohoo! Anyway, so that's it for now. Nakailan that's it for now ako. Anyway, see you in the next episode. It's been Cal from Fitment and it's been Calix from Fitment. See ya! Tangina, 10 minutes na to.